Magandang araw, klase. Ngayong araw, ang talakay natin ay tungkol sa talambuhay ni Ginoong Jose Palma E. Velasquez. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapinasuhin ang mga detalye na nakapaloob dito katulad ng binanggit ko kanina ang ating talakayan ay iikot lamang sa talambuhay ni Ginoong Jose Palma i Velasquez. Si Jose Palma ay isang makata at sundalong Pilipino. Siya ay naging tanyag sa pagsulat niya ng Pilipinas na naging titik ng pambansang awit ng Pilipinas. Siya ay isinilang sa Tondo, Manila noong Hunyo 6, 1876. Siya ay kapatid ni Rafael Palma na naging pangulo ng Universidad ng Pilipinas. Ang kanilang mga magulang ay sina Hermogenes Palma at Hilaria Velasquez. Nakatagpo ni Jose Palma noong nag-aaral siya sa Ateneo Municipal de Manila si Gregorio del Pilar na naging pinakabatang general ng mga hukbong manghihimagsik. Kahit bata pa sa Ateneo Municipal, si Jose Palma ay kumatha ng mga lirikong tula at pinahangang marami sa pamamagitan ng pagpapalimbag ng isang aklat ng mga tula noong siya ay labing pitong taong gulang pa lamang. Ayon sa kanyang kapatid na si Dr. Rafael Palma, si Jose tahimik at mahiyain subalit emosyonal at romantiko. Ang kanyang pag-aaral ay naantala ng maganapang unang sigaw sa Balintawak noong Agosto taong 1896. Dahil sa pag-ibig sa bayan ay sumama siya sa pangkat ni Coronel Rosendo Limon at nakipaglaban sa ilalim ni General Servilano Aquino. Noong ikalawang bahagi ng labanan sa pakikipaglaban sa mga Amerikano, para makamit ang kalayaan ay nakasama siya sa editorial staff ng nooy popular na pahayagang La Independencia. Dito niya napatunayan na higit siyang isang manunulat kaysa isang kawal. Sumama sa himagsikan noong ito'y maging laban sa mga Amerikano. Ngunit kahit taglay niyang damdamin at sigla ng paghimagsik, ang mahina niyang katawan na hindi mailaban sa higpit at hirap ng buhay sundalo. Kaya't ginugol niya ang kanyang panahon sa paglilimbag sa mga kawal na manghihimagsik sa pamamagitan ng kanyang mga kuniman. Nakilala siya sa kanyang tulang Filipinas na siyang pinaghanguan ng mga titik na inilapat sa tugtuging nilikha ni Julian Felipe bilang tugon sa kahilingan ni General Emilio Aguinaldo kay Julian Felipe na gumawa si Felipe ng isang tugtuging marcha. Ang ambag niya sa panitikang Filipino ang mga titik ng pambansang awit ng Pilipinas sa Kastila. Sinusulat niya mga titik na ito habang ang pulutong ng kawal na kinabibilangan niya ay nakahimpil sa Bautista, Pangasinan. Ang Filipinas na isinulat ni Palma noong buwan ng Agosto 1899 ay nalimbag sa unang pagkakataon sa pahayagang La Independencia noong Setyembre taong 1899. Ang mga letra ni Palma ay bihira ng awitin ngayon sapagkat ang salin sa Ingles at Tagalog ang siyang lalong gamitin. Ang isa sa mga pinakamadamdaming tula ni Jose Palma ay ang tulang Demi Hardin o Mula sa Aking Hardin. Ang iba pang mga tulang makabayan ni Palma na nasulat ay Rizal en la Capilla, Al Album Muerto, Filipinas por Rizal, Al Martir Filipino at La Ultima Vision. Ang kanyang talambuhay na sinulat niya sa anyo ng tula ay may pamagat na Illusionist Marcitas taong 1893. Sa tulang ito ay idinaing niya ng paulit-ulit ang matindi niyang pagdaramdam sa kaysa isang babaeng kanyang minahal na si Florentina Arellano. Ang mga kundiman ni Jose Palma ay punung-puno ng damdamin ng pag-ibig. Pagkatapos ang digmaang Pilipino-Amerikano noong 1902, ay nagpatuloy siya sa pagsusulat. Ang mga kundiman ni Jose Palma ay punung-puno ng damdamin ng pag-ibig. Pagkatapos ang digmaang Pilipino-Amerikano noong taong 1902, ay nagpatuloy siya sa pagsusulat. Ang kanyang mga tulang madamdamin na sa ngayon ay mahalagang bahagi ng ating panitikan ay tinipon at ipinalimbag ng kanyang kapatid na si Dr. Rafael Palma. Ang kanyang mga tula ay tinipon sa isang aklat na pinamagatang Melancholicas, mga panimdi may inilathala ng kanyang kapatid ng panahon ng mga Amerikano. Maaga siyang binawian ng buhay sa edad na 30 noong Pebrero 12, 1903 ang link na ito ang aking source sa mga written information na makikita nyo sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaaring nyong bisitahin ang website na ito. Ginoong Jose Palma E. Velasquez Dito na nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay marami kayong natutuhan. Paalam!